Hi guys! Welcome back sa channel ko. Kung bago ka lang dito, hi! Welcome! My name is Ria. In today's video ay magluluto tayo ng simple pero masarap na tinolang manok. Ito yung recipe na kung bago ka lang sa cooking or first time mo magluto ng tinola, itong recipe na ito ay para sa'yo kasi hindi komplikado yung mga sangkap at madali lang lutuin. Okay, mag-umpisa tayo sa kung ano yung kailangan. First ay olive oil, red onion, spring onion, gagamit rin tayo ng ginger, chicken, sa pampalasa, ito yung asin, at ground black pepper or you can use lemon pepper naman, tubig, sayote, lemon juice, at malunggay. Sa lista ng mga sangkap, kindly check ang description box below. So, ang una natin gagawin ay kukuha tayo ng pot. On medium heat ito, lagyan natin ng about mga 2 tablespoons ng olive oil. So, kapag mainit na ito, unahin muna natin gisahin yung red onion. So, sa recipe na ito, yung paggisa ko ng red onion, mga about 30 seconds lang yan. And then, inilagay ko na agad yung white bottom part ng spring onion at yung ginger. Naka-crush yung ginger para lalabas talaga kumbaga yung aroma ng ginger. So, gisa-gisa, mga about 2 to 3 minutes ito on medium heat. So, after ng 3 minutes, i-add na natin yung manok. Dito, gumamit ako ng chicken thighs at yung chicken legs. So, sa cut ng manok, nakadepende rin yan sa inyo kung ano yung gusto nyong gamitin. Pero, recommended ko na bone-in at at skin-on. Katulad ng nakikita nyo dito. Then, I season it with mga 1/2 teaspoon lang muna ng asin and then lemon pepper. Pero, you can use freshly ground black pepper naman. And then, mag-add rin tayo dito ng tubig. Again, this is on medium heat. Takpan, lutuin ang manok. Pakuluan ito, I would say mga about 20 to 25 minutes. Okay? So, after that, ilagay na natin yung sayote or chayote. You can also use papaya. Depende rin yan sa inyo. So, niluto ko ang sayote ng mga about 15 to 20 minutes or hanggang sa ito ay magiging like fork tender na. Katulad ng nakikita nyo dito. So, dapat luto yung sayote. So, kapag luto na yung sayote, ilagay na natin yung lemon juice. Nakakadagdag lasa yung lemon juice, pero don't worry, hindi ito magiging maasim. Okay? Ano lang siya, kumbaga fresh yung sabaw. Ang sarap, guys. Kailangan talaga ng lemon juice or you can use calamansi naman. Then, i-add rin natin dito, the same time, yung malunggay at dahon ng spring onion. Then, luto ng malunggay, mga about 5 minutes on medium heat pa rin or medium low. Okay? So, kapag luto na yung malunggay, then tikman natin ito. So, sa akin, itong recipe na ito, gumamit ako ng mga like 1 teaspoon. 1 teaspoon ng asin. Pero, sa cooking naman, palagi ko itong sinasabi na you can always adjust this according to your taste. So, adjust accordingly. So, yun. Totally recommend this recipe, guys. Favorite namin ito dito sa bahay. At sana magustuhan nyo ito. At thank you so much for watching. And as always, take care.